Good morning, guys! May kasenera tayo. Kami naman yung bisita. Good morning. Sila naman yung ating paglulutuan. Diba? Swerte-swerte naman natin ngayon. Ito, yung luto niya. Chorizo daw to. Na parang longganisa. Diba chorizo sa atin? Yung parang sa Chinese, yung malinis na Oo madami. yung bilog-bilog ba na tatlo. Parang may sinulid na Yung parang sa palengke, nakalayan. Ang tsaka ng panaginip ko doon. Lagi akong ipapakausap mo na naman ako sa puno. Lagi akong nananaginip na nasa school ako. Kaya nga, lagi talaga. Minsan nananaginip ako na napunta daw ako ng school na wala akong damit. Nakakaya, di ba? Uy, alam ba yung lumilipad? Swerte, nanood ako ng kung ano. Lumilipad? Swerte daw yun. Ako lumilipad sa panaginip. Kapag mayroon akong iniiwasan. Kapag mayroon daw naghabol sa akin, gumagano lang ako. Lumilipad talaga ako. Kanina kaya kasi yung series lang yung lumilipad. As in, lagi talaga ako lumilipad. Sa panaginip ko, guys. Kaya alam ko na naginip ako kasi bigla lang ako lumilipad. Kapag parang totoo na talaga na parang hala may humahabol sa akin. Lumilipad ako. Ay, gumagano ako. Parang ka lang palang Parang ano ba yung teleserye na puti na lalabas na yung pakpak. Gumagano ako. Pero walang pakpak. Lumilipad lang talaga ako. Napaano parang Oo, lumulutan. Parang multo lang ba? Ano daw ako? Nag-aral daw ako. Tapos may exam daw kami. Tapos mayroon ako si Kaniko. Kasama ko sa work. Lumapit daw sa akin. Ito answer. Na ano ako na huli kami. Kaya pinaalis ako. Hindi ka na pwede mag-take ng exam. Tapos bigla daw dumating si Papa. Sabi niya, bakit mo pinadala ng 100k yung mama mo? Hindi naman ako nagpadala. Sabi ko, bakit ang gulo-gulo na nito? Nandun daw si Papa, pinaalis ako ng teacher, tapos si Papa biglang dumating. Wala sa topic yung ano pa. Diba? Ganyan talaga yung mga panaginip ko muna kung ano-ano. Bakit mo pinadala ng 100k si mama mo? Ha? Wala naman ako mga ginagawang ganyan. Sabi ko, alis ka dito! Exam ako! Ano ba yan? Nakakaloka yung mga papa mo. Akala ko sabi ng papa mo, ba't ka kinopya yun? Hindi pala. Kaya nga, wala. Sabi ko, ano nga nangyayari? So, kapag mga ganyan na, alam ko na nanaginip ako. Alam mo na, pero hindi ka manganising, no? Oo, wala lang. Feel ko lang siya. Doon lang ako. Ayaw ko din naman gumising. Kasi alam ko, hindi ka gumising. Diba? Parang yung utak mo ba? Kahit na gabi na, nag-ano pa din. Nag-work pa rin talaga siya. Pero pahinga na tayo. Kasi alam ko talaga na naginip ako eh. Bigla na dumating si Ganika. Ito yung sagot. Lumapit talaga siya sa akin. Ito yung sagot. Hindi napaka-obvious. Nahuli talaga ko ng teacher. Hindi man lang pinagyan. Oo. Hindi man lang ako binigyan ng chance na magbasa ng tanong. Number 1. Ito. Number 2. Huli talaga kami. Buwag talaga si Ganika. Sinalis ka, tapos pagpalis mo, sinugod ka naman ng papa. Yung side na yun, parang totoo talaga na nag-take ako ng exam. Nung biglang dumating si Papa, sabi ko, hindi na to totoo. Hindi na dumating sa school? No, wala. I was telling her about my dream, my love. Yeah, dream last night? Yeah. Okay. About what? I was in the school again. What school? Just any school. I was taking a lesson. Okay. Yeah. Lulululu, marshmallow na naman ang aga. Uy, umayos ka dyan. Prepare natin yung tinidan, guys. Tinid. Magkakape ako. Okay lang naman kape. Uy, once a day. Ikaw? Oo. Uy, tinanong ko talaga yung doktor niyan. Sabi niya, okay lang naman once a day. Basta wag lang over. O, diba? Wish mo yung kape mo. Iba talaga yung akin. Nagre-read talaga ako sa camera ko. Yung sa'yo yung hindi nga eh. Ano pa yung sa'yo? Bakit na yun doon ni Holly sa tamo niya? Kasi ang laki ng mata ni Holly. Sa kagabi na video. Ito naman talaga yan si Holly. Pagdako ako ng tiha. Oo. Huwag ka dyan. Ay, tea. Honey pala.
Ang ganda nito kasi squeezy. Tapos hindi tumigas. Yung akin ay tumigas, uy. Huwag kang gumawa na yung screw-screw. Mas gusto ko yung squish, ano lang. Oo. Ano ba si Philip? Pinapalaman niya yan sa tinapay. Ay, ayoko niyan. Yan ang paborito niya pa. Hindi ko yan Butter kaya. tapos yan. Oo, sila din gustong-gusto. Mainit na to. Actually, si Dan din. Ayoko eh. Ako din hindi. Yung Australian yata talaga yan. Oo, kasi yung mga kapamangkin din niya, yan din gustong-gusto. Hindi ko talaga siya bet. Tamis kasi. Sobra. Ang may lang sa mata, pero huwag yung sobra. Meron daw siyang pa-special breakfast kay Dan. Para kay Dan lang. Ay, alam ko na. Ang gagawin mo, papanoorin kita. Kasi may vinegar ka eh. Hindi ako marunong ganyan eh. Lagyan mo ng vinegar. Parang tinry ko to, tapos hindi ako nagtagumpay. So, hindi ko na inulit. Magpo-poach egg to. Alams na. So, yun lang, vinegar. Dapat boiling water. Ay, hulo. Ay, siya na talaga. Ang galing. Diba ang dali lang tingnan, pero yung kapag ako niyan, nga. Nakakatawa si Zach kanina. Kasi kapag may lumabas sa kwarto, nag-aabang siya. Si Tito Dan ba niya yun? Nung lumabas ako sa banyo, si Zach nakaabang sa labas. Akala niya si Dan ako. Nung nakita niya ako pala, sabi niya, makain na sila, guys. Yan yung chorizo na parang skinless longganisa. Ay, hindi pala siya skinless. Chorizo na parang longganisa. Tapos fried rice. Tapos si Manay nagluluto pa ng egg. Kasi si Holly at saka si Zach nanghingi ng egg. You want egg, right? We're cooking your egg. Uy. I'm gonna say hi, people. Hi, people. Special breakfast ni Dan. The avocado, toast, poached egg, bacon, tomato. Ayaw daw kasi ni Jan. Ayaw ni Jan mag-breakfast. Hindi talaga siya nagbe-breakfast, guys. Sa amin lang siya nagbe-breakfast. How lucky. Lucky, man. You don't want? Yummers, babe? Yeah, it's good. Poached egg for you, my love. Oh, that's awesome. Yeah. It's a fat man dinner. Baba. From Frank is good. Special breakfast na. Guys, nandito kami sa Carniman na aalis kami. Katapos ko lang maligo, pero para akong... Yes, I will, Baba. Don't worry. We're not going yet. Wala pa nga driver. Hali naman eh. Malamig. I will. Thank you very much. Is your seatbelt on? Is it on? Okay. Pupunta kami sa park. Kasi si Dan, si Zach, parang inaya niya si Dan na pumunta sa park. Kasama kami lahat. Where are we going, Baba? Rainbow. Ano daw? Slide. Play. Slide, right? Rainbow. Playground. Yeah? Yes. And seesaw. Seesaw, yes. Yes, that's what we're doing. Si Manay naman yung driver natin ngayon. Yung phone ko naka-charge. Ikaw, may dala kang Hindi ko phone? dalang phone. Wala tayong dalang Kunin mo phone. yung phone. May charger to. Dito may charger. Okay, sige. Wala tayong phone. Ako yung Kunin. bagsak na yung wala na siyang pakinabang. Okay lang naman. Hindi naman nila tayo hahanapin. Iniwan na nga tayo eh. Iniwan na kami ng gusto. Ayun na, nakaalis na sila. Kunin ko yung phone ko. Aray. Dito na kami sa playground, guys. How's the Mount Gambier playground, Malo? Good? Killing it. It's really like Mickey Mouse. Easy? Really He is. He's a little strong fella. Ayun, si Zach. Lulululu. Hindi ko yun kaya. gamit ang playground. Kala ko aakyat ka dyan, Manay. Aakyat ka dyan. Hali, are you okay, Baba? I'll go there with you. Di ba ako na?
Okay, I'll go with you. I'll go with you. Yes. Ready? Oh, kita na ang baby niya. Oh, parang masakit sa ano, puwit. Parang Try again, Baba. Yeah, show mommy. Hindi talaga siya makaagad. Kanina pa siya dyan. Ako, nag-push sa kanya. Okay, go, Baba. Go, Baba. Guys, help your sister get up, Zachary. I can't do it lagi. Push her ba? Push her, Zach. Zach will push you. Ayusin mo, Zach. Go sa Holly. Push. Good job. Careful. Yay. Lala. Careful, ha? Go, Holly, ha? Watch her, babe. Yay. Ayun, nandun na siya. Ano, I think she's scared to do the slide. Go, Holly. Okay, push mo yan. Good job. One down. Sino is try niya? No, try. No. Try mo. Hindi. Ay, kaya mo, Ray. Sige nga. Sige. Ay, ang galing. Ay, galing. Oy, magaling. Hindi ko kaya. Tell him, bahala ka, babe. Bahala ka. Parang sa Bahala ka. Parang ano? Si Holly ay nandun na. Holly. Baba, come on! Are we finished playing, Baba? Okay, come here. Get in the car. Alright, bye. Bye. Come here, Holly. Holly, ready? Come on. Bye. Bahala ka dyan, Holly. Hurry up. We gotta go. Guys, nandito na pala kami sa bahay. Nasabi ko na ba yun? Hindi po. Ano na, kanina pa nakapagluto na si Manay. Yan, ito para sa mga boys. Snitcho. And then, merong nagluto siya ng inununan. Inununan. Yan, tuna! Tuna by Chona and my kids. Pasta para sa boys. Yan. Lalagyan niya daw yan ng sauce na hindi ko alam kung ano. Maasim-asim daw. Yeah. Si Dan, inano na yan, dinrag na yan ng mga bata din sa labas ulit. Tapos balik na naman siya dito sa loob. Is that you? Who gave you that? Tito Dan, yeah. Because you're a monkey, Zach. You're a monkey. Baba. Say hello, people. Is this your wallet or put it in your purse? That's 50 cents. Nice wallet. Let me see. Show the people, babe. Wow, nice wallet. Ginagamit niya talaga yung cat na wallet, no? Nagluluto si Manay ng blue-eyed fish. Ito, guys. Sabi ko naman, para sa New Zealand na ano. Mayroon siya kasi isa. Ibinigyan niya ako nito. Hindi ko pa naluto. Tapos ngayon, at least, alam ko na kung paano luto. Sinabi niya naman sa akin, kaya mas maganda kapag nakita mo siya in person. Nag-aaway pa rin sila. Ano po, Right, that, right. Mom, why do I have to do shadow? Yummy. Blue-eyed. It's so good, John. Really good. Yeah, it is beautiful. Why is it blue white? Paborito ko ito ng mga bata. Just cook this last marshmallow left. Is that the last one? Marshmallow. So I think I have there somewhere. Zach, where's Tito Dan? Isn't that? That's just delicious. Yeah, it's really good. Try a bit of One jam more sauce. marshmallow. Ito yung ito yung ubus na doon sa lunch. I'm gonna cook this last marshmallow. Yum. Kumakain na sila, guys. Kami huli kami ni Manay. Iba yung ulam namin eh. Ito yung amin. No, I know. I just what I eat like Yeah. in the restaurant. I try to taste what it and then doing. Tinatanong ni Dan kung paano natuto si Manay magluto. Ikaw na talaga ang in-interview. Sabi ni Dan, aralin ko daw to. Gusto niya daw to. The what? Shiny ball. Snitcho. I'm Yammers? gonna go to Aaron,
kain na tayo, guys. Tayo na naman kakain. Asan ito? Sabi naman yun? Ay, Eigen thuis? Mayus ko, uy. Eigen thuis, man? Ang dami naman yung rice. Or yan yung akin. hindi. Ito man tayo. Damihan mo pa yung sa'yo. Tama na yun. Ang dami naman ito. Yung ulam mo Ito yung pagkain natin. Rice. Yummer. Ayan, guys. Init-init pa. Ano to, inununan. Inunun sa Bicol. Inununan sa Cebu. Pero iba siya. Yung inununan sa amin, iba yung itsura. Hindi, parang same lang naman. Hindi ko din alam. Huwag niyo akong paniwalaan sa mga pagkain kasi yung sa amin napaka-simple lang talaga. Kapag yung papa ko nag-inunan, walang sahog yun. Kain tayo, guys. Si papa, kunti. Hindi as in sobrang marunong talaga. Ay, oo, marunong. Ay, kawawa naman yung papa ko. Ay, marunong siya ay. Pero sa simplihan lang ng mga pagkain. Ang dami kayong pagkain. Pinsan ko yun. Yung pinsan ko, mahilig talaga magluto. Tapos magaling talaga siya magluto ng mga dinuguan. Yan yung may dinuguan. Oo, siya talaga mga ganyan mga pagkain. Ano man, ha? Tama lang. Tama lang yung anghang. Maasim. Ay, okay lang yung asim sa iyo. Di ba maasim naman talaga natin? Oh, sige guys. Lalaway na ako. California. Like, when we drive to California, Yeah. the other states, No. when you drive to California, Na, too far, kuya. Ano gagawin niya sa California eh? What are you gonna do there, kuya? Hindi siya maanghang. Manghang na nga eh. at 7 o'clock, Pero tama lang, hindi masakit sa ano. Hindi bagang. Steffi, you got nothing. yeah. I have something. Sinisipan na. I eat Baby, you want fish, babe? I already had some of those beautiful. Yeah. Fish. Go, go. Yeah. is a big No, but I'm full. already. Tapos sinangag na. Nothing hot. Hintan namin na. Still? Bacon. No, I don't. Si Holly. Holly. Sarap ng sabaw. What? Hi, guys. Hindi tapos na. Wala mo nang ano usap-usap. You okay, kuya? You okay, kuya? Oh, you're right. Okay, careful. Good job, kuya. Pinipin sila ng dad na talaga na after na kumain. Ang plate na tawag sa table. Kung nakaupo na sila doon, tapos nakita ni Jan, tatawagin talaga sila. Kasi hindi siya malansa na. No? May lagkip lang po. Bakit? Malasa ba yung tuna? Sobra. So, hindi man lang hinintay mag 10 minutes. Nice chips, right, Dad? Sasaw ng chips. Yan ang favorite kong chips kaysa McDonald's. Masarap talaga yung lasa niya. Kaiba. Oh, yeah. Mabango. Oh, Pinil? Tingnan mo itong kumain. Kasi sabi ko na nga ba, inadamihan ko yung rice niya. Okay, kainin ko. Tapos nasisak ko. May daming tirang pag ano. Konti lang yung kanin. Yung schnitzel ba? Kasi kung ano na Mga naman crumbs kinain. naman ata yung ano. Natira. Okay. Yung mga ano na lang. Kaya niya yung mga ano, laman. Wala na tong laman, guys. Ano na lang yan? Harina. Or ano, crumbs pala. Busog na ako inom pa. Kanina pa ako inom ng inom. Doon ka na? Sarap pa ng chips. Meron talaga siyang lasa na ano, masarap Something talaga. na ano, parang sa mamahaling restaurant ba, no? Diba? Ang chips niya,
Sa oil lagi ni. Lagyan mo sa oil. Tapos ang bango. Oh man. Ano, you're full? So good. You still have the apple Can we crumb? try this? I was gonna, but no. Why not? Masisira na yung ano. Basog. Yeah. I'm getting really busog as well. Basog ba o busog? I was gonna have Busog? slice, but no. Yeah. Mag-reset lang kami. Ulit siya lang. Wow, well then, I'm so happy. Oh yeah, ubos na Dan. Ubus na ubus. Ang tingnan niyo. Oh. Ayan, masarap na pakainin yung talagang na-wash out talaga yung plate. Si Manay, ano daw, kasi si Jan, hindi siya nagbe-breakfast. Minsan, hindi din nagla-lunch. Dinner lang yung, ano niya, nandun na lahat. Si Dan naman, basta may pagkain, kakain yan. Breakfast, lunch, at saka dinner. Yan daw yung gusto niya, kasi gusto niya na Kasi nagluluto ako pinapakain niya. Sabi ko, palit na lang tayo ng appetite ng asawa. Kasi ako, okay lang sa akin, hindi talaga ako ma-breakfast. 2 beses na talaga ako kumakain sa isang araw. Kapag nag-breakfast ako, di ba, hindi na ako nag-lunch. Oo. Ano na, dinner na diretso. Kasi pag nagluto ako sa mga bata, siya, hindi talaga siya kakain. Oo. Pero sa amin, in fairness, kumakain talaga Kaya si masaya Jan, ako pag guys. nandun kasi kumakain ka siya ng breakfast. Parang Kasi sinasabayan yan niya si Dan. Kaya yung importante. Breakfast ang Breakfast. pinaka-importante meal sa araw. Guilty ako dyan. Bakit? Hindi ako nagbe-breakfast. Hindi na breakfast. Tapos nag-lunch ako late na minsan. Papagalitan tuloy tayo. Ako nagagawa ko rin pag nag-edit akong maaga. Natapos ko, alas 9, tapos na ako. Parang ayaw mo na kasi umalis kasi para gusto mo matapos na siya. Para tapos na siya, doon ka na magkain. Kaya nga eh. Pero si Holly, mami, may said, okay kasi sa kanya, ready na talaga. Niready ko na yan. Ganda nung blush sa'yo. Ang ganda. Ginamit ko yung blush niya, guys. Di ba? Yung 3CE na ano, Yes, girlish perfect. red ata, yung hashtag girlish red, yung cushion. Ganda sa kanya. Tsaka madali Parang apply. ano lang no, parang lang ka lang na ano na arawan. Diba? Diba? Yung akin ang red, yun sa'yo puti. Baka siguro sa ano. Lighting na naman ka. Hindi din. Red akin. Maganda yung blush guys. Yung pinakita ko sa inyo yung dala-dala ko dito. Ganda. Pinakita ko ba yun sa kanila? Parang hindi. Pinakita ko sa car. Yung ano laman ng makeup bag ko. Konti lang mga pang mabilisang ano ba, galawan, mga sikretong malapit. Tapos yung sunscreen, parang ang ganda din. O ito, di ba gusto mo yung mga sunog na ano? Kung ito pa ay. Busog na ako pero naubos ko yung ano kasi nga, hindi masyado pero. Gusto ko yung yung put-put ba yun sa inyo? Tapos ko, paig. Ano? Paig. Ba't pa? Paig. Sunog. Ano sa inyo? Kutkut? Tutong. Tutong? Wala kami, ano ba yung tutong sa amin? Yung alam niyo yung dikit na ano, yung kanin. Oo yung nga, paig. Paig yun sa amin. Tutong sa Paig. amin. Paig. Na tutong. Ano, kailangan ko din mag-save ng space para sa lechip lang. Kunin ko na. Mag-lotcha ko na siya. Dessert na siya. Agad-agad. Ito para isang kutsara na lang gamit ba? Hindi ko naman ito mauubos eh. Ito pang 3 araw nga itong leche flan, di ba? Ito rice cooker na maliit. What's that in your hand today? Oh, di ba? Marami pa natin. Ito talaga. Yummers. Mga kaibigang malupet. Masarap ng caramelized. I don't have the face. Yummers talaga. Madali lang yan. Gumawa ka niya. Madali lang siya. Kailangan ko pa bumili ng steamer sa kalanira. Ganyan. Steamer. Pwede nga sabi ko sa oven lang. Pwede lang naman yung ano, yung sa kaldero na lang, tapos yung steamer ko lang. Basta dapat yung lanera mo fit doon para hindi siya mag-ano. Maliit lang yun. Yung ginagamit ko pang steam ng anong veggies ni Dan. Yun, sa'yo na yun. Bigay ko yung cute. Na? Na ano, kasi marami ako dyan na ano. Sige, bigay ko na lang yun sa yung dalawang maliit. Actually, Para yun na yung lanera mo. Tapos doon, pag binake mo yung mga
20 to 20. Pag 20, i-check Yung mo. vlog mo, detailed ba kung paano gawin to? Oo, na Yun na lang. kung paano ko ginawa. Tapos, ang time ang bantay mo. ingredients. Nandun din. Oh, let's go again. Nandun din. May gumawa na nga. Ay, salamat sa doon sa nagtag sa akin sa IG. Gumawa siya. Gusto niya lang. Kasi very smooth lang. We are watching a footy. 1 week yan sa'yo. Kasi diyan ka pa lang. Wala pa siya kalahati. Yeah. Akala talaga ng mga tao, ang lakas-lakas ko kumain. Di ba? Ano lang siguro? Pero hindi naman, konti lang naman mga kinakain ko, di ba? Yun nga. Kaya lang talaga na ako na kumain. Ako na lagi na. Ito yan. Sa ganun, normal yan. Kasi Ako yun lagi nagluluto. nauna. Pero pag nasa bahay naman siya, hindi siya nauna kasi siya nagluluto. Doon, ako dito naman, sa kanila, ako naman nauna. Hindi pala, si Kat. Kat! Sikat na una lagi. Kat. Is that great? Lalo na dito, hindi ka nagpapatulong sa ano, kitchen. Hindi talaga. Pag dito talaga, ayoko na tumutulong sa akin. Ayaw niya magpatulong sa kitchen. Alam nga naman, anong gagawin ko dito? Di, kakain na lang ako. Oo. Ayaw patulong. Tapos naninigaw. Bye! Relax na lang. Hoy, ayos ka dyan! Okay lang naman. Ay, huwag kang maligaw. Si Dan kanina, kumakain siya no, sinangag. Natapon yung rice niya sa ilalim. So si Dan, pumunta sa ilalim, kinuha yung mga natapon na rice niya. Oh my God! Dan! Wag mo yan! Huwag na! Gusto relax lang. Okay lang. Ano? Okay. Lagi, normal lang yan sa Sorbelly? What are we gonna do? Kiss. Come here. Okay, you do pupo. Oh yeah, pupo ka dyan. Okay. Huwag mo na ipaalam sa amin. Kumakain kami. Ang sarap na leche flan. Sorbelly? Tawa-tawa kay Dan. Kasi umilalim siya sa Sinigawan ano. niya. Dan, no! Oh, bakit na? Ganito lang siya. Pinipik niya yung mga butil ng kanin. Ang dami. Iniisay niya. Ikaw ba naman sigawan? Sige. Hindi ka natutulong. Bala ka dyan. Tayo. Kaya nga tumayo si Dan. Hindi niya natapos talaga. Ikaw ba naman sigawan ka? Ang kanina, nagsisigaw ako. Normal na yung sa... Uy! Parang high pitch. I mean, high pro lang akong boses. Sana Feeling ko ganyan din ako pasigaw. Di ba nung si Dan, tinapon niya yung pillow? Sumigaw din ako nun. Parang actually na, hindi naman yung galit or silunan. Normal lang talaga yung pag may ginagawa. Hoy, wag ka dyan! Tapos si Holly, Tumulong lang naman ako. si Holly nung kumakain. Mag-isa siya sa table. Kinakat niya yung egg. Ayaw ipakat. Gusto ko siyang i-vlog. Mommy, you scared me! Ganun siya. Tapon niya yung egg. Galit siya. 0, 9, 4, Po? 6, I like it. That's what. 9. Do you like this? That's what you're eating. Hindi niya alam. Yeah! Have some! Oh, here You we said you go. had a little one, babe. Yeah. So good. So good. Yeah, I like mine. This is the best, seriously. So good. Busog pa nga. Tama na, because your belly is getting bigger. Still got away in the morning. You're right, you're right, you're right. 52. Dito ka kasi iniikot nga namin. Inano ko ngayon parang I thought that's pretty good. I know. it's seriously, it's perfect. The middle is so good. It's very creamy. Creamy talaga siya. Very moist. So, Yeah. paborito niya rin yan. No? Kanya yung mga You're so lucky. Why you're lucky, huh? I'm You not get lucky. this. Because I tried out cook. No, whatever. You don't know how to cook, huh? Sabi niya sa akin, tikman ko lang yung spaghetti niya. Tapos sabi ng mga bata, sige nga, Dad, mag-ano kayo ni Mama, mag-cooking kayo. Spaghetti. Oh, yeah! Right? The What? spaghetti- Husband versus wife cooking challenge. Yung Oh, spaghetti. yeah. Sinasabi niya sa akin, sabi niya, Push mo yan dyan. Is there one any? that's right. I asked him. He's No, cool. sinusulat But this is dito. real. Dan, Hey, Danny. Yeah. do you want some of this? Let's your flan. Come on. Let's plan. Yeah. That's perfect. Thanks. You don't want any?
Get off me, boy, Zachary. You just ate, mate. It's full. Yeah, Jackery, get off me. Busog talaga siya. Off me, Jackery. Ang laki ko yung sneakers. Hoy. Ito, oh. Oo, diba? Ang laki. Punong plato, naubos niya talaga Tapos lahat. ang daming chips, tapos ang sobrang dami. Can you see my butt? Yung sa'yo, kanya, 2 araw sa kanya. Oh, Ilang minuto pa. I'm on the grill. What happened? What'd you do, Zachary? She wants to fight me. No, she has a sore belly, honey. She's been Ollie, safe. come up here and have some sweets with Daddy. Si Jack, ilang seconds lang. Naubos na kasi. Ang ano, There you go, bless you, bud. It tastes fine. babe, so good, my love. Taste. I can't Go have too much. that If you have too much, That one's, that is so good. Just leave it alone. Creamy version. Just leave it alone, Zachary. Very creamy, babe. Look at Some that. of that. Uy, grabe ka naman kumain, babe. Yun mo sila. Pangalawang subo niya lang yun. Ang dami na niyang kalat. Si Jun, ang dami yun na kain na lettuce lang. Papa. Han, your belly is like... Oh, that's it. Look me back. Feeling ko kailangan nang maggawa ulit. Pwede! Gusto mo? Joke lang, may joke lang. Joke lang ito. how did he go at the challenge with the food? Ano nang ginawa niya sa leche flan? Why? Hi guys. Hi, guys! Sabi niya talaga sa akin, oh. Akin may focus. Hi, guys! Hi guys. What are you doing? Shush. Swish, swish. Pressing, you pressing it back. Is it soft? It's so Really soft, okay. Are you eating it or just playing with it? Playing. You should eat it, Baba. It's so good. Huwag mong sayangin, Holly. Oo nga. Ako na? Mami have this? Yeah. Busin mo na yan, Mami. Dad. Wow, that is so good. Share with Mommy. Ayun yung gusto niya lang Uy, paglaro. Ano nag-baby na ba talk itong na. nangyari sa ano ko man? Ito yung buko na dito. Meron akong... Dito. Dito na ako. Nakasabit ata. Ano ba yun? Prepare tayo ng tea, guys. Steamy colon tayo tonight. Kaming dalawa ni Dan. Dala-dala ko talaga to kasi para mag-stick pa rin tayo sa ating patiba. Nalagyan ko yan ng honey. Nagnanakaw ako ng honey dito. Si Manoy nandun sa toilet. Galing talaga nitong honey na to. He's given away 30 more free kicks than anyone else in his team. Inside a week. Atkins. That's long. Taylor's got really nice hands. They probably had enough of that. Ellis Yeoman. Got it to Douglas. Nagnakaw ako ng honey. Murphy gets up. Ito yung sinasabi ko sa'yo na maganda, oh. Picked up by Jenkins. Ah, okay.